Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga gagawin na ito ay sinundan ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Iwalhatiin mo ang iyong anak upang iwalhatiin ang ama. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa mga tuwid gagay si Yesu Cristo. Iwalhati kita sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinawag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nakakilala nilang tunay na nagbuhat sa iyo at nagsipaniwala ikaw ang sugo sa akin. Dinadalain ko sila, hindi ang sanlibutan ang dinadalain ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumalahain sa kanila. At wala nga ako sa sanglibutan at ang mga ito ay nasa sanglibutan at ako'y parilihan sa iyo ang bagay. Ingatan mo sila sa iyong pangalan. Kaya ang mga ibinigay mo sa akin upang sila ay maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay ingatan ko sila sa iyong pangalan. Kaya ang mga binigay mo sa akin, at sa iyo binantayan ko, at samantalang wala walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan, upang mapagkad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay nagparilihan ako sa iyo, at sinasalita ko at pinag-ootan sila ng sanglibutan. Sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, kaya naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko dinadalain na isin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Sila ko hindi sinusubo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabangan mo ang aking sarili, kung sila naman ay mangpangbanal sa katotohanan. Hindi naman sila ang dinadalain ko, kundi sila rin naman ang nagsimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang sila lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y iyo. Na sila naman sumaatin upang sa sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinutungo. At ang kawalantihan sa akin ibigay mo, ay binigay ko sa kanila upang sila maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako sa kanila at ikaw sa akin upang sila malubos sa pagkakaisa, upang magkilala ng isang libutan na ikaw sa akin ay may sugo. At sila yung inibig na gaya naman na inibig mo. Ama, sapagkat ako iyong inibig bago nanatag ang sanglibutan. O ang banal, hindi ko nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na iyong nagsugo sa akin. At ipagkikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipagkikilala ko. Salamat ka. Salamat ka. Kasi dahil yung nagpapagod naman po, pakakulangan ka ng altonasan ka ng iyo ko namin nilog. Ginawa na ang pupustig ka ng pangbuwan ng pagkakasya. Kung dapat ng mahayap ka kang ginawa na ng nagkasintaw ng isyo parang dahil na ng katunggulang para malumalig pa. Ginawa na ang mga ng puso. Ginawa na ang dahil na parang ang gusto ng mga pili kapag lalakad ka rin namin ito ba ng gabi. Ginigos ba ng pagkakulang ng pagkakulang ginigos ng pagkakulang ito. Yan ang dahil at ang pagkakulang ng ginigos. Makamigos ang nasa pagkakulang ng pagkakulang at makamigos lang nangyari. Binagkulang ito ng pagkakulang ng university ng ito dapat kapag-igaling dapat. Ginigos sa mga puri sa mga kasangkatan at ito sa ito ang mapala.
During ng version po sila, hindi kami tayo na nangyari ng libig. Namilisip na alangan ng ibigay ka sa pagkaya. Pero sa kapagamat ng liyaso, ay tuloy ka lang ang kalapo na aming tututupat ko ng libig. At makamang yun, mahayang mga kalawar ng libig mo. Ilang ulit ikasang kaming ng balang puso, Diyos bakang mahayang makagalo. Ang pinigil pa, pero tayo na kami kapatid ng mga dalawang kasi nga mga bansa. Diyos ko tulong kami ng Manila sa mga dalawang pangagalo. Bahkan kami datang agad, Diyos na nangyayari ang puso ng sikaran. Diyos ang dahil ng mga tayo pa ng kanyang mga puso ang ibigay ka sa pagkakaan ka sa ito. Diyos ang mga puso ang karsyon ng mga dalawang kasindahan puso hindi na natin. Ginawa ko po ang isa sa mga kapanalangin sa tanggapan mo. Bigyan nakikita sa daigdigan hindi nakikita sa pamamagitan ng kalitayan o misyon. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng kahulugan ng pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hanggan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, mga tarungan at tuwas ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na kalusugan. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat, at bawat paggawa niya mabuti man o masama.
Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu sa mga tao ay isang katotohanan na patunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na pinakikilala ng may sumilitay. Nangyari yung Ebanghelyo. Tumakot ko kay Diyos. At inahan nila din kayo ng Diyos.
Ulimiti, mabilog ng katungkulan ng tao. Baka yung manatiling, karing ababiyatula, Diyos. At nung tuparan nila, tinay ang tuntunan na alam niyang iiling sakit. Ikaw man, ang tanggapan, kinuras sa iyo. Salamat, Diyos. Kinuras sa iyo. Panik talagang hiling ayating kalinisan ang po'y kabalan, di kayong balang kasalinan. At iyong makasadyang makiramdam ang kong tanggap, kareting banal ng kausukan. Paglasan iyan, luguran niya ang Diyos. Mabilog, hindi kayong kaisipan. Mabilog yung pangatao. Ulit-iti, iyaing mabilog ang katungkulan. Karing kayong balang biya, ang pangbabiasikaman, hindi kayong pangatao. Dapat, ang Diyos, naman, ingati yung babi, sakit, problema, subok, kapalilangan. Dapat, ang Diyos, susugat yan, at yan mo naman, ingati yung pakay. Pinili sablang kalasuyin ay iyong dahan-dahan makaluklok hinaglanin yung santuaryo. Pagkapilasan at simsinan, itanglaman ang pagdiwana, itakot, ibalang, tunay ang pesa yung mga karetang tunay ang ababiyetino, ababiyet sakit, hindi kayong bayan niya. Dapat dito naman dapat dapat nakitakulan ng tao putang dati niya itang oras ang iyang kayong pitakutan nung may kalabis kayo. May kasobra kayo, ang kung may katupad kayo. Kitang lubos pagkapamintuan. Paglasan, inunay na gobra, hinaging itong rin. Itidarapat yan ang pamagpuno. Kareting bagay-bagay ang makapadurot kayo. Uli na paglasan,
Tumanda siya sa tandating balang puso'y tunggal tulan, dakal ka hingayong pangabing. Alam ang ulaga, kanilang kapagayan. Uli na paglasan, darat tunda sariling pangarap ang pangkabuyenda. Mayroon kareting ko yung siwala. Kareting uling biyasa hikay kayong pangatawag. Ngayon, inwala hindi kayo hinsag ng kabalihan. Lumakad kayo sa anting biyasang taon at eko sana lalakad ang malayakit ang tinong nagbiyasa-biyasang taon. Makananuyang mayakit pinto ni biasang binitbit kapibabat. Alam ka biasa, alam mo, alam ka mo. Asal pantayan. Pati yung pagbago, isab lang kapabalay. Matulid mo, intaw, ingangit-bit yung kapibabatan. Ngayon pa man, pati yung bratan. Asubo. Tanggulanan nitang mayasngin ay Yesus. Paglasang iyon, inagbus niya malilog ang kasalanan. Kapamulatan iyang bayan. Tiba ka na naman inati yung sakit. Kalbaryo at makanan mo naman ipungan at iyong kalakaboy. Biyasa ko sana makiramdam. Ngunit biyasa ko sana makiramdam lalo na kareting at iyong mangailangan karing sawag yun. Ang Pinoy, hilog na nigay tayong kasapay. Pakatanda ng sablang kalasuyo ng Diyos. Ihatang ayagni, subok hikay kayong kasarinan. Pakakalalit mo. Isipan mo kami na nandong itang mayat agawan niya. Lumapit ko ang Diyos, ayating tapat at pangisi. Pasakop kayo, ikayang upaya. At iyo mismo, iturulay kayo itang mayat yung gawin. Pakikuan mo nga ng Ebanghelyo. Iiwes na ang pangitang pamalasas. Paglasang natin ng kabiasnan at inang takot kilos. Ngayon na kong pamalasas manatili ng at inyong panggawan ni at iyong pangidap ay dahil.
ay iti daratan. Hinuli na iti sa ay kung daratan man taong laluyang matibe, laluyang matigas, laluyang magpino, ketinong sa pangalaman. Nagulakal namin katahimikan, ingalikan, mawit-wit lang, pait, alam katahimikan, alam kapalitan. Ati kabuluan, kari-karilang kaisipan. Dapat daluyasan solusyon inang problema ng daratan. Uling-uling kayong tao, kikinat, ating kayong batas at tutupyan. Makayan mo naman bimbanan na espiritu ng Diyos. Lumihan kaya kayong inatiling makakaintindi. Kareli nga makin o kapalandang adi mo pangulike. Hinuli biasa ko sa mga pagmimban. Kareling siwangan ang pamutos. Banting upayang lubusyen ngayon. Iting kautusan ng Diyos. Kapag maganda, retante kayong panasasan nito. Bayang ganap alito. Itang panahon, hindi kayong kasalpayan. Inihuman dalakad, dalapat, hibabayan ng Diyos. Dapat, ena ang pinahon. Ikayang dalakad. Pakatanda ng niyawag walugan. Ilang kapaliwan. Hinuli na iti bakal pang kabiyasan ingalyaring niya paggarapan niya ribang panahon. Amalyaring lakada-kaya dapat mayroong muso ilang kabadukan inulog nanimamaya kay Diyos. Hinuli na iti paratingin sa sabyang kinaman. Sana malandaman kapamalan, ininuman at iyong lalakad, inagawin Panginoon. Makayan mo ng betang at iyong kapatid ng malandaman. Lalo na betang kayong deti manayawag. Hinilap ang pamamalan at pakiramdaman niya ingalyarin karelang pangagobra panin tunandaki karelang kasarili na ang panahon karelang kasalpang bayan itang idugod. Apay kayong pisa sa meron. Ang magyaring punyasikan na hikarelang pangalaman. Importante ingati yung material. Higit bang mawal?
inlayo ni espiritual. Kinuli ng ngiti at katanda kayo. Punta na nila ikay kayo kapatid. Kaya mawala ingati yung kapanagdaman. Pasik na yung nila ilinganin kay kayong kapanagin. Ayati yung malimuna itang lugod. Among niya si Kamon, kintarelang Kristo. Kihuli na ngiti, dakal pa ingati yung adet ang pangsubok. Milari, ang nagyaring tumulong kay Kumay. Dapat, nang manatiling ating katatagan, manatiling Diyos ang makiramdam, at ikaling ingatang kareting kautusan. In Diyos, ewan ko si Pia, nuloy, lalo na kong patnuban, iman kay kayo, maya, pagkaisipan niyo, pagkakalari, inan mo, pamalyari yung gawa. Nuloy, ikasulong niya, o niya yung pinagkakita. Kinahangiti, ilang ligod ang ponsal. Malapili sana ilang kapayapa ang pong atin sanang gamot at tulad. Karigay kayong balang sarili. Hinlugod ang konsal ng nitong Diyos. Tumakot ko ng Diyos at inanila din kayo. At ipatnubena ni Espiritu Santo na buwan natin.
Hello. Isa pong pasalamat ng paano tayo pinatubayan ng ating Ama sa ating pagiging pamumuhay. Paano po tayo nagsama-sama ngayon upang tumugon sa ating mga tungkulin sa ating Ama, paano mag-aaral sa kanyang mga salita upang lutin ang kanyang mga kagustuhan. Ang paano po ngayon ang ating tema ay nauulit sa laman o sakit. Kung paano sa panahon ngayon, ano po, hindi po lingid sa atin. Siguro sa bawat sa pamilya ngayon, may masakit na pamilya. May ginagnak, may sakit na ulo, ano po. Napapanahon po itong mga tema natin ngayon. Na kung paano po sa aking pamilya, dalawa po, tatlo sa aking mga anak ay nagkasakit. Ano po? Ano po ba itong karamdaman na to o sakit? Ano po? Kung ating pong suturiin, sa pag-aaral po ng mga eksperto o mga mayayamang tao, yan po ang gusto nilang pigilan ang pagkasakit ng tao at ang pagtanda. Ano po? Hindi nyo po nakikita sa telebisyon na kung paano po iba-ibang paraan, iba-ibang gamot, iba-ibang gamit ang kanilang ginagawa upang mapigilan ang pagkasakit ng tao at ang pagtanda. Ano po? Dahil po, sabi po ng ating Ama, ng ating Diyos, na kung paano sinabi po ng ating banal na taglaya, siya po ang sumusugat at siya ang nagpapagaling. Dapat po, kung titingnan namin, malawak kong pag-aaral. Hindi po sa ganung paano yung ating titingnan kung ang isang tao ay nagkakasakit. Kung titingnan po natin, hindi lang po sa physical na kaanyuan na karamdaman ang tao minsan ay nangihina. Ano po? Dahil po nagkakasakit din ang tao, kung titingnan po natin ay sa kahinaan po o sakit sa moral. Ano po sakit sa moral ang titingnan natin? Ang titingnan po natin sa ating kaugalian kung minsan mayroon po tayong kadamutan o minsan madaling pagkainis. Ano po? Atin lang po babasahin na tuloy-tuloy mo ang gabay sa ating pag-aaral na kung paano po sabi dito na kung paano ang tao ay nagkakasakit. Ang sa inyo na karamdaman kundi sa paglabag sa batas ng kalikasan o hygiene at sa kabutihan ng pagkaalaga ng pag-iingat sa katawan. Ano po? Na kung paano po rin po nabanggit kanina, hindi lang po batas sa spiritual, tinutukoy po ng banal na spirito kanina, ang paglabag sa mga batas, sabi po. Ano po? Ibig po sabihin, batas sa kalikasan, batas sa moral, batas sa spiritual. Ano po? Kung tayo po ay walang palinisan sa aking katawan, tayo po magkakasakit. Ano po ba? Na kung paano titignan natin, tinuturo mo ng mga magkas na titignan natin natin pag-aaralan sa batas ng kalikasan. Ano po yung batas ng batas sa kalikasan? Nabubuhat ang karamdaman kundi pati sa batas mabuting kaugalian o naman. Kung ang tao po ay walang mabuting kaugalian, puro kasamaan po sa kanya'y nananatili, gaya po, kapatid, ikaw po'y magkakasakit. Alam mo po yung mga taong magaling may po sa kanilang sarili. Sabi na po na ba kaya kanina? Ano po? Kung aking titignan, sabi niya, ang inyong mga puso
madami sa inyo ang nagbibigay ng uod at kabiliman sa inyong puso. Ano po? Kung bakit tayo nagkakasakit. Ano po? Kaya po tayo pag madaling magalit, makuot, tayo po nangingina. Ano po? Nanglalabot. Naobservan mo po sa sarili nyo? Ano po? Kung hindi po natin makukontrol yan, tayo po yung madaling magkasakit. Ano po? Tatamaan po ang nandito upang ang ating spirito ay kawasan, pagbalalin. Ano po? Na kung paano tayo maral sa mga salita ng Diyos. Sabi nga po ng Banal na Batlaya, kayo'y makinig at mag-aral sa mga banal na mensahe. Ano po? Bakit po laging dinidinin po ng Banal na Espiritu yun? Kasi marami po sa ating nandito. Ang dami natin. Alam niyo po, physically present po tayo, but mentally absent ang karamihan sa atin. Ano po? Nasasayang, sabi po ng Banal na Espiritu, ang ating pagpunta, pagpapagal, ang pagpunta nito. Ano po? Ito po tatlong batas na to, dapat po natin gawin, hindi lang po ang batas ng kalikasan, ang moral, higit po natin gawin ang batas ng spiritual. Bakit po? Sabi po ng Banal na Batlaya na kung paano kung ating susundan ang mga katuruan, kagustuhan ng ating Ama, wala po daw siyang bibigay na sakit sa ating karamdaman. Ano po? Bakit po? Siya po kasi yung sumusugat, siya yung bibigay kalunasan. Ano po? At kung titignan po natin, tara dito, tuloy po ang ating mensahe. Pero tayo na madaling mainit ng ulo. Ano po? Ay lumilit ka ng sakit ng ulo at lagnat. Ano po? Sino po yung madalas na sumasakit ang ulo dito? At lumalagnat? Ano po? Kontrolin po natin ang ating emotion. Ingatan natin ang ating moral. Batas moral. Ang isang matibay na katawan ay maaaring hindi magkasakit, sabi ko. Ano po, hindi lang magkasakit. Ngunit, sabi ko, ngunit pagkatuon, paglaman ng kapwa, nagdadanas ng pampalasan, pagkahang nagbunga ng karamdaman layon at madali. Ano po, yung pong mga kapatid natin, mga kung paano nagdadala sa mga kapatid natin, magmawal ng katampalasan. Ano po, iba-ibang pala paggawa at katampalasan sa tao. Ano po, sa madalang tayong pagdaya po sa ating kapwa. Ano po, alam niyo po, kung ikaw ay gumawa ng masama sa inyong kapwa, nandiyan mo sa isip mo sa damdamin mo na ikaw nakagawa ng masama. Lalo na kung ito yung sinasadya. Kaya po sabi pag may pagkukulang ng isang tao, humingi ng pahawag sa kapwa. Para yung kalooban mo, yung kaisipan mo, lumuwag. Ganun din po ang tulong ng ating Banal na Batlaya kung tayo ay nananalangin at tayo nagkulang, nagkasala sa ating kapatid, tayo po yung ng tawad bago po tayo dumala sa Ama o magbiyay sa Kanya. Ano po? Nang paano karamihan po sa tao, ito po yung mahirap gawin.
na may tawag sa katawan. Ano po? Na kung titignan natin o kung aking titignan sa aking sarili kakayahan, marami po mga matataas ang loob sa atin. Ano po? Bihira lang po yung mababa ang loob. Kaya po yun po ang itatungyakan natin na kung paano kontrolin natin po ang ating mga sarili. Ang pagkukumbaba sa ating sarili ay siya ating gawin. Kasi po, siyang banal ng karusulan sa Mateo, ating po alam, marami po kasi sinasabi doon na mapalad sa 5 hanggang bago sa tuloy, na kung paano sinasabi doon, mapapalad ang mapapang loob, mapapalad ang malinis na puso, ano po, na kung paano paraan po yung mapapang loob na mapalad ang isang tao mapapang loob. Ano po? Nakuha na naman ang buo dito, ang pag-ibig sa karamdaman ay yan din ang layo ng maludulo. Ngunit yung mga nagtutulong lamang sa laman o kasawang laman. Ano po? Kaya kung gumagawa sila ng iba't ibang medisina, mga instrumento, ano po, upang mapigilan ang kasakit o karamdaman ng tao. Kaya po, sampo. Sa gamot, sa gamot na sakit ng moral, espiritual, ay pagdating sa samahan ay sibukin ng karamdaman at kasakiman. Ano po? Yun po yung ugat ng sakit sa moral. Ano po? Yung kasakiman ng karamdaman. Ano po? Na kung paano po kung nanatili po sa akin, kalim po natin upang karamdaman sa atin ay mawala. Ano po? Dahil sa mga sakit moral o spiritual o pag-aalis ng kasamaan o ito po ng daman o karamdaman ng kasakiman. Pag ang tao ay nakatupad ng pag-ibig sa pangakalan ng sarili, wala na namang maramdaman ng kaluwaan ng laman, sabi ko. Ito yung sinasabihin po ng banal na kaya kanina kung paano po binigay po ng pansin ng pag-ibig. Alam mo po, ang kabuuan po ng paggawa ng mabuti o pagsunod sa Diyos, sa ating Ama, ay ang pag-ibig. Ano po? Kaya po yan kung ang pag-ibig po sa atin ay ating napalagay ay napalagay sa ating katawan. Ano po? Ginagawa. Lahat po yan sumasabay. Sumusunod po tayo sa batas, kalikasan, moral at spiritual. Ano po? Paano po ang patunayan ng tao bibigay ang tunay na sakit? Ano po? Alam niyo po, may pangalang nakita pag talagang galit na galit ang tao, nanginginig. Minsan pagkatapos ng pinagalit ng isang tao, o pagkatapos ng galit, kinakapos ng hininga. Akala mo, mamamatay na siya, o magkukulap siya. Ano po? Kaya iwasan po natin ang mga kabayan na ito. Ano po? Ang pagkapo sa ating mga sa ating sarili. Ano po? Ang pagkain na pagpipigil sa kasalanan ay sa pamamagitan ng hindi pag-aaral. Pagsasagad ng pag-aaral sa mga batas, lalo na ang batas spiritual. Kung sinasabi ko banal na kanina, na kung paano po pagsunod sa mga batas. Sabi po dito, lalo na
Sabi na po, yung batas spiritual. Kasi sa tatlong yan, siya po yung sumasako. Ano po? Sumusunod po yan. Pag nagawa mo po yung batas spiritual, sumasabay na yung moral at batas ng kalikasan. Ano po? Pwede po din mabilis ang paglaban sa sakit. Ang nagbibis, walang tutong, magsisipag kasi sa mga paggawa ng mabuti. Yun po, sabi po ng malalagay nila paano po mag-is po tayo. Magtyaga sa mga banalagalaya sa pagtupad, pagsusunod sa ating Ama. Ano po? Na kung paano po na isang tao yan. Na kung paano po paano po dito. Na kung paano po ang ating ayon ni Ezekias na yung unang panahon ay mamamatay na po siya. Ano po? Wala na mamamatay na. Wala na mamamatay na. Dapat po sa katayin po at sa kanyang pamamanata, ano po, sinubong po niya ang kanyang sarili kung paano po pumili po siya ng extension sa ating Ama. Ano po? Sabi po dito, ating basayan ang kanyang sinabi sa ikalawang hari, 20, 1-3. Atin mo na po ang basahin yung paano ng mga araw nila ay may sakit, ay kamamatay si Ezekias. At si Isaiah ang propeta na anak ni Amos ay naparokos sa kanya. At nagsabi, hindi na mabubuhay. Nang paano po ng panahon, ano po, yung tinatawag na propeta, sa ating titignan po ngayon, sila po yung mga medium. Nakaabot po o binibigay po ang banal na espiritu sa atin. Alam po ang tao sa maramatay na o ang mga kalunasan sa isang tao. Ano po? Kailan lang po pinag-aralan natin ang medium. Ano po? Kung titignan po natin, unang panahon bago ang mga propeta, ang tawag po sa kanila ay what's ang tawag sa kanila? Tagakita. Ano po? Tagakita. At nung panahon po ni Isaias ay propeta. Ngayon po sa ating medium. Ano po? Naman po sabi nga ni sa noon na ang ating Ezekias ay mamamatay na sa araw na yun o sa panahon yun. Pero kapag po sa ating po sa dos o tuloy po natin hanggang sa instituto na magkakaroon sa diyang pinili ang kanyang mga mukha o ang kanyang mukha sa panig ng bahay at nalalaman sa iyo na nagsasabi rest po ang po idinadalangin ko sa iyo o Ama na iyong alalahanin kung paano ako'y lumakad sa katotohanan at may katisay na puso at gumawa ng mabuti sa iyong paningin. Si Ezekias ay umiyak na mahinang. Ano po? Noong kung panong ngayon na talagang umiso ang dalawang ito si Ezekias ng paano sinabi po niya yung pagtupad, pagsunod po. Pagsunod po niya sa ating Ama. Ano po? At yung paano po nakagad po ang ating Ama sa kanyang panalangin. Ating po basayan at talakayin sa 4 hanggang 6. At nangyari,
Tapos Isaias ay lumabas sa bayan. At sabihin mo kay Ezekias ng Pangulo ng ating bayan, ganito ang sabihin mo, o ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos, ni David na iyong magulang. Aking narinig ang iyong panalangin. Aking nakita ang inyong luha o mga luha. Narito, aking pagdadamunin ka sa ikatlong araw ay sasampa ka sa bahay ng Panginoon. 6. At aking idadagdag sa iyo mga arawan ay 15 taon at aking ililigtas ka at ang bayan na ito sa kamay ng aling Assyria at aking ipagsasanggalan na ang bayan nito sa akin o dahil sa akin. At dahil sa akin nito na si David. Ayun po kung paano po nalalaman po ang ating aling Ezekias nung panahon na dinagdagan po ng 15 years po ang aling Ezekias na kung paano mamamatay na siya. Pero po, nanalangin ng mataimtim. Kung ano po sabi po dito, bibigyan ko lang kung patunay yung sinabi ko ng ating banal na playa na kung paano pong sinabi na ang ating Diyos, siya ang sumusugat at nagpapagaling. Sa Job 5:18. Sapagkat siyang sumusugat at nagtatapal, siyang sumusugat at pinapagaling ang kanyang mga kamay. Ano po? Nung paano po, sabi po dito, na ang ating Ama siyang sumusugat at siya rin naman nagpapagaling. Kaya po, isuko po natin ang ating sarili. Sabi nga po ng Banal tayo kanina na iwasin natin ang ating sarili sa ating pagsunod sa Kanya. Ang lahat ng mumbawi ay wala po siyang ibibigay ng sakit sa atin. Ano po? Kung paano po yung mga mayaman po yung ng tao. Kaya po ating inihalan ang ating kalusugan. Kung wala po kalusugan sa atin, hindi po tayo makagawa ng kabutihan o hindi po tayo makakalakad sa mga ating tugtunin o gustuhan po ng ating Ama. Ito lang po ang ating mensahe na pag-aaral po natin sa araw na ito. Maraming tayo po yung oras sa ating mga kapatid na gustong dumagdag at makipag-aaral sa araw na ito. Maraming po salamat sa oras na pinagkalubo sa amin o sa atin. Maraming salamat po sa ating naging tagapagsalita sa umaga nito. Tinatawagan ko si Vice, binibigay ko sa talagang mabait po si Vice. Gusto niya po kayo na makadawi pang palad yung mga kapatid po natin na pwede makapagbigay ng mga pag-aaral sa atin. So napakapalad po natin sa umaga nito dahil po ang basbas po ng banal ng Espiritu ay napakahalaga sa atin. Sana po sa ating paniniwala at pananampalataya at tayo po ay magiging tapat po sa ating paglingkod, sa ating hapon ng banal ng Espiritu, na tayo po ay huwag tayo magsawa sa paggawa ng mabuti sa kapwa. Yun po ang ating ibinibigay ng pag-aaral sa ating Panginoon sa ating Kristo. Dahil po yung paggawa po ng mabuti ay walang wakas.
Gaya po ng sabi ng ating Panginoon, na kung gusto po natin makapaglingkod sa Kanya, tayo po ay gagawa sa Kanyang mga kagustuhan. So yun po natin mga tungkulin sa ating pananampalataya ay talaga po napakalaga. Dito po sa ating pananampalataya nito, huwag po una, po yung ating mga magulang inuulit-ulit po sa ating mga kapatid ngayon. Nung po una, wala pong umaga, walang gabi. Kuminsan walang tulog. Pag may dumating po na may karamdaman sa ayaw gusto nila, sila po tatayo, gagawa sa kanilang mga tungkol. Kaya po yun ang ating binibigyan buhay hanggang sa ngayon. Sana po tayo mga mag-aaral ng ating pananampalataya nito ay mayroong tunay na pagkakaisa dahil po yung ibig po ng ating Panginoon. So dahil po yung sinabi po ng ating kapatid na si Brother Rod, yung hindi niya binasa sa Santong Evangelio na sa San Mateo po, 3, dagdagan po ito. Pasahin po dito sa ating libro. Mapalad sapagkat kanila ang kaarian ng langit. Wala na, ibagyan na kayo. 4 po. Mapalad ang 5-4. Yung mag-inis, uling may patulan na. 5. Mapalad nung natin mahalu, uling ilang magmahit isulit. Sige po, idagdag. 6. Nung natin daralog at maluking katuliran, uling may pawasan na. Nung natin mapamakalulu, uling umitlarang pakalulu. 8. Wala ni mali sa puso, uling nakikday Diyos. 9. Wala ni mapamalaka, uling ilang daligiwan anak ng Diyos sa tulang tangan niya. Wala ni may ligan, yung uli na may katuliran, uli karelaya yung kaya banwa. So, ngon kayo, nung pamuran na kayo, at linigabigan na kayo, manggara, panyagyan, ikaganaganang marawak, uli ko, katibagatan, ikamang na sa kita tuliran. Magiging natin interapan ng Diyos. Tetapi yung tandaan ko ni Mala, bakit di natin? Tinawag siya kung ari dari demon. Uli kong alayong karela yung kapangalan. Dapat tandaan para sa pantayas at hayang ating kapangalan at tintawag ng Diyos iti pamayapan. Yan po yung ganakong sabihan ang pag-ibigay ayun namin. Uli yung Diyos sa lang patulog, gigising na po kayo kinatawang dalang puso. Nung nino itang ating katapatan, nung nino itang sabi na, nung lang na repang itata, nung oras lang sa salta. Kanya kailangan po kiyating kinataka sa pantayanan, naluman po yung kinatawang gasa. Palagi po sasabihin, ikita mo sana ang sundalos, kung tama po masusugat na natin. Sundalos na po ng Diyos. Kaya tayo po makibaha kayong daya o kayong lamang. Yun ay makibaha tayo ketang tutuwang kong hayatan ng gawin. Yan po yung katuliran at kasamang dapat gawin ipamang talasalpan tayo. Pagkatala po, nunino mo kitang matong kekata. Yung tayo keka, palwag hayat mo keka. Uli yung manatili tayo po manandami, sabi na po ng banay,
at tayo po ay kuwai at tunay na Brazil. Kailangan po ihangin palasapan tayo at yun po itang gano'n makapibagatan kaya kami ang pong pagyasa. Sana barang latagam kaya kami barang pastulan itang itong kaya po. Hindi sana po itang sadanin niya itong kasugat na ng bagong kakao. Iya po'y mayat ang pong karampatan na dapat ng gawad ng itong amaga. Kanya kaluguran. Sabi na po ni Kiyamang Pagpatat, kung kaluguran tayo, kaya tamang sarili. Ito ay tamang tayo ng iba. Ito, ito niya naman po masakit asakit in hypertension. Ito, ito po ni kakastang presyon. Kanya sana po kaluguran ng kapatid, hinayalawag ng paralan kaya tamang dito mamaw siya at yung sasabi. Bulan sakit ang tinulong akakitang tinglaman manundaman niya. Dapat pwedeng sabihan at tinglaman ay iti manundaman niya. Iti niya kung naging paralan ng tao. Inulan, pwedeng taong ay ni, masikan niya. Yan ay magpubalo ingal daw saban. Wata kung manundaman niya oras-oras, ginaw patawaran. Wata kung diritig na kuning Diyos yung sakit, Diyos ko po, patawaran mo na. Diyos ko po, inurin, patawaran mo. Diyos ko po, inurin, patawaran mo. Tanda ko kung lamit kong saritang kanakong tungkulan, kaparapan mo ba na? Dapat yung tao, nung kalingwanan ko ito, yung kayang tundun pa siya sana, bisa tamang kuwang po nga hindi ka tamang maraptan ko. Ako manya. Kanya, abang mas kanya puy, katawa na ito, uling pang sa mga puy, kuwag sa kami. At isa na po ang mamang tamang ang makawin sa tamang isang magsimba. Sana po abang mas kantang, abang malayahang dalpakan, ikirakan, obra, ang makapanay kay kapal. Sana po alaya isang klang tao kaya kang tamang matakhamang mayo. Hindi ka tamang giluwa ang patulog, susubaybayan, hindi ka tamang batal ang pulog. Intuntunan, agorana, tingnan, ang ganyan ipanintunan na ratang tunay mag-obra kaya. Uli dakalang linapit, dakalang may pinagdang. Dapat may pili lamang ulit ang isaksa. Kaluguran, kapatid, ting kasalpang bayanan, yung pamag-obra ko, yung iratang kasalpang bayanan, iti atin yung beyakan. Bakit po? Natin yung beyakan na ako. Sulit kong demagobra, kaya kong magsyeldo. Ito, sabihin ko kung kapatid kayo, yakoy, hindi siya, kaya naman kong ofisyalis tarigeti, kaya kung tatanggap bayad, kaya kung kaya kang nagbisyo kayo. Kaya kung tatanggap bayad o kapalit, nanitan kaya kaming pamagpagal, uli, bago bikuin o panayin tinggap niya kung alang bayad, pandiyan niya kung alang bayad. Yan po, ikataang ragawan, ikasalpantayanan, bago ang kaitong hawang na kailangan o manundan, machuti, ikutul, kabanyarin, ikuuntan, pangalayan, isasa, sa pamilatangan, pag-ikataang talang sa sanwin, panilang-algo, gawang mau, makamintang, diman, amarimandang at ibawang halat ng kultur. Kapanilatangan, ikataang talang sa sanwin, pagkatang metong oras. Ang Diyos biniling obraliti, yang uting meto yang uting nagwa, numeretang tulnya sasalpan tayo kung maniwala, ila rin mag-obra, kay obra ng pagkalog na ito. Tingnan meto pagkalog na ito ikaw. Kaya tayo kung abot na rawan dahil kinakamang panimanman, dapat hindi mag-obra ng kaklamo. Kaya hindi pa mag-obra ng kanya kung kakaparan ng kinakamang. Yung tinggal o obra na ini magiging simula, magiging kirapan kayo namin. Magiging natin makapagaglan at siyo, makabugas para bang damat yung karelang pananggawa ng karelang kulturan. Akalupa kami ngayon isang panuntan na sana po yung kami sasanya kung ang pong kami kakalagod sa sabihan ng kirapan ng Ginoo. Kaya sana mayan sabyan kung kirapan ng bulan. Amen.
masagriyan naman po sanang gawang pa yung pamikakalo. Uling kikatamo ng Diyos o Budyo alang patulot sa sabihan kikatamo ng nanging dapat kami gawang. Sabi na yung kikatamo pero sa sakit karami. Yan po. Yung minsan hindi katamo kabaluan, hindi katamo sarili. Yung minsan nakilala naman kung sakit. Dilut, yan po. Kalimutan ng minsan hindi katamo sa tulang. At minsan atintamo naman kung sakit. Sabi na, natululan, yung mga anak yung batang batay ang anak, yung gagawan ka rin siya kang kalupang tao. Niya po kaluguran na kapag itang mayat o tongus ito, yan dapat kanang gawa. Ito, kanya sana po kaluguran, kapatid ng kasalkantayanan, huwag mga na pagsulok ng kikakanong kapangulan, dapat yung Diyos ang manatiling mamud kikatan. Kaya po magyari, inut ng bangal pasagiwara kikatan, ni katintasan ng kagyasnan, kapangan lastas. Yung bagay kikatan atit, karindahan na talong, anong lurit kikatan tenari itikdan na, dapat may natili lang nasikan ng pumatatag tika sa pantayan ng karelang silba. Makanyan mo naman sana itamang antro, ang ngiling magobro. Nung makanalo lang nikakalibot din yung kakatang kapatid o tingarit ng napo, siguro po mas may itamang nikahalibot ngiling uli at sumay po manalete yung kikatamang daya. Datang kikatamang kung tingarit may hauslating kasalpantayan ng ikanini matwano po. Bakit peto na yung dating karolang sarili? Itamang kung talasalpantayan ngayon, iba'y tanakit. Iba'y tanakit. Meron ang tanakit. Yan po yung dapat kami kong pangalagaan, yung panahon kami, manunulit ang pinundasyon ng kong pinulaga ng kikatantengan, manatili sanang masigan, yung kikatang kapanulan. Nanuman sanang pagsulong, yung kikatang biyahara, manatili tayong matatagan ko at yung pamisasanetong. Sabi natin, nung may mahay nga na ito sanang kakasal. Kaya pumahan. Nung magalang tayo po, nung matanong ngayon, bukas tayo po ipagpatuloy. Kaya pumahan. Nung mahay ngayon, bukas mo niya sa buhay. Bakang kabukas siya nakamumahal. Praise the Lord, hallelujah natin. Yung Diyos po tapunin na maliit yung kinatamang puso, nitong kagawang kamundo, yapoy manatili. Yapoy manatili kaya kami kiyatasa. Uli yung Diyos, mapagkumbabay. Hindi katamang binututuro na katamang tingmaya, yan ang katamang tiro kaya kang natsyo. Hindi katamang binututuro Diyos, uling bagal na Espiritu titipag kaya katamang. Kaya katamang tiro kaya ti, bang ikawa-kawahin kami. Yung katamang kaya ti, bang isasan na itong kami. Yapoy panagmuna na tuloy kaya katamang binututuro katamang dapat at ingleto na amon na sali kaya katamang banal ay nakapagpag ni kawalang palimang dapat may tuming pagsadyan ng may tumatao uling magpulang ng karyasyan magpamitakit yan ng bayan ng Panginoon. Dapat ay napapanatilian ng Diyos ti uling sablang bagay kinatamang dagalan yung sablang kinatamang daragtan ipanagpanggat ang kinatamang itakong banyo dahil kinatamang magyari ikawain katang kultuna. Sabi na po ng gulog kaya po mapangalaman, kaya mapangalaman. O mga kumampuin, ikaman, at pagpalad, nakatanggapan ko po yung puro ng ibatanggahan. Yan po yung yung kasal kainin na harapay ni, o pinili yung pinong po yung karaparang yung pala. Kulit po yung kasal pantayan na iti, yung tuturo na karaparang kami gagalan ng buong pangkasal. Kailangan mangalati kailangan ano makanamang idiyatang itang respeto. Idiyatang itang kagayangan. Barang diyat na magawa, nung piparang diya yung kayang pisni, o yung kayang kanilang pisni, yun yung tignet. Makanya niya po, uling niya gano'n na pangalit ka na po kung kaya katamang pisni.
Uling inibalaga na, yan mo rin po ikikapang pakiramdaman. Kaya hindi alam ng Diyos, makanan mo naman po karin kikapang anak, karin pamilyatan, liguran talat mo rin, hiro talat yung maya, pero minsan, kaya kami neto nga kendi, ipapelo, kaya mga yan. Makanan mo naman po ikikapang kasalpantayanan, kota po imeto na kasalpantayanan ng sini, ito rin tayo ng ating pamilyatan. Yung pamilya po, daya naman yan. Makanya naman yung kasalpantayanan ng ituring na yung tibong pamilyan, daya niya naman eh. Makanya niya po yung pamagsikap, ang pong malasakit yung kasalpantayanan. Kanya kaliguran, kaya po, pasiglanan, hindi ka pang kasalpantayanan. Nung ituring tayo po ang ating pamilyatan. Ngunit itamong tao, itamong magaro o ating pamilya, itamong ibang kanila, manitulang kong gangala para pang-obligasyon at ipangwanan na ng kasalpantayanan. Nakalagyan po kapatid yung kasalpantayanan, mga budyak po yung Diyos, itamong tingalang patugot, yoy manangkabe, paano po kinanong mangyaya o kasakit. Minabilang mga ng tulak, yung sablang bagay at yakapamang darasa. Ipagpasalamat ka ng Diyos kung ikaw susubukan ka pa. Agawa na po kaya ng tao. Ito. O ito timbong nakuha, salamat po timbong nakakampon. Neto king kabahay. Hindi paghahi kami sa sabyan ka ng yakapamang lagi, dapat din ang kamong tartawa. Uli ka rin ang pumayakit, isa sa neto ng pumihahapagad. Noong ingat at neto kaya ipapagmasakit ka. Sana po kaliguran at kapatid sa salpantayanan. Tingnan ang patulog, tinaldot din ng Diyos patnubayan at kami. Dapat hindi kami motivasyon ng pong panahon. Awakan ng tinaldot ng kaya kami pamanan. Pamanibay at yung katapatan hindi sa salit. Nakwantan po itong bagay ng namin itong problema ng bayo o ng namin itong ugatan po kailangan nakwantan. Mayak kami makirot kaya kung diratan yun, sabi na po yung diratan ita, kita po yung diratan yung pamangyawad, yung mangyawad kailangan, yung itong naman ekasun, sinabi din po rin diratan na magkasundo ba? Inyaya po makantay sa kaya ay kamatulit ng kaya kami binumatanggap niya. Ang po, yung pamitawa na ang po sa iyan niya kaya kami. Palibigyan kaya kami yung pinanggit. Hindi na lang patugot po yung simula ang po pantaylitan at kapayagan kami hiras yung kaya kami sa primitive. Kabog na po yung kayang dugtog ang pong lubot kaya kami. Makanya mo naman po ito kasama na magsikublitan kutang karing kirapan ng magbubugas kabulok kami sana at kirapan sa quality mabotso pa sana lalo itang kirapan ng kirapan. Sabi nga, lumakas kayo ng biyasa ninayay ang lagda sa biyasa. Ito mga sana po sandal detating espiritistal. Ito, siyempre sa sabihan, espiritistal ito. Kailangan ipapagmalasakit ka ng ito, ipapagupaya ng mga kumipita, kapayanikan ito. Ito, tus na po, hindi kaya kami yung kinamitin bagay. Diyos, yapuy kaya panamuan, yapuy kaya kami yung Diyos, yapuy bibiyas ka ng kaya. Sana po kinagawin ni dito ang amano ang pong pamagara bila po sanang mitino ang pong itarak ang kirapan ng puso ang pong kaisipan dan ang kirapan ng pamanglaad at pamanglaad maya kaya bakito kirapan ng aluksaw 4,473 maya pa abakira ng dati.
humingi po ako ng konting iulat mga kung ano na nga po ba ang nangyayari sa Sunday School. Ang niyo po is ilang buwan na po hindi nag-award yung Sunday School program dahil nagbago po yung sistema ng Sunday School sa region. Ipinaba po sa atin. Pero hindi po ibig sabihin nun is natapos na po yung Sunday School program. Nagpapatuloy pa din po ito. Sa katunayan nga po ay yung Cebu Tagumpay po ay 8 na po yung teachers dito sa mga na nagpa-facilitate sa mga bata. Kung makikita niyo po, nagbago din yung oras ng Sunday School program. Kung dati po is 2 p.m., ngayon ay ginawa na namin 9 a.m. Dahil nakikita po namin yung oras ng hapon ay konti lang po yung mga tumatagot para sa 9 ng umaga, kaya pinago po na. Ang napagkasunduan po namin Education Committee sa region, nahihati sa dalawang sila sa MESOL at yung mga 10 to 12 po ay nag-aaral po sila sa library dahil mas marami po yung mga bata na nag-aaral na 10 to 12. At ngayon po, silikop naman po, pangalan po natin ang mga batang nanguna sa Sunday School. So, allow me to read this certificate. Union Expertista Cristiana de Pilipinas Incorporada, New General Center to Food Kapastarla, Cebu Tagumpay Local Youth Education Committee. Present this certificate of recognition to Nicole S. Session for being the one in Munting Kabataan Sunday Schooling, age 6 to 9, and Lee M. Manana for being the one in Munting Kabataan Sunday School, age 10 to 12 program, Centro Cebu Tagumpay for the month of August 2017. Given this day of September in the of our Lord 2017 at Centro Cebu Tagumpay under PTC 5, Region 7A, Bicol, Localaca City, Panga. Signed Hermanos Luca and Hermano Kenneth Jan Gomez, teacher. Signed Hermana Lerma Pinaw. Signed Hermano Cornelio Jr. So yun ang patan po namin yung President and Vice President. Parang natumurang ba?
pagmasdal ay bayang kaming gano'n. Takagpurong salamat ipa Ika kaming pamiti po ni makanya siya pong pertubayan. Pinupa salamatan na ka paring hanggang lugod apit ka lumugay kami. Ang no ka rin pilingas mo kaya tika kami pinukulan. Pinuwala siya kung mayari yung kaglas karete yung dapat ng mga pareti na makanyang nakapungpurian samban kanya ng pang-espiritu ang buong katulad. Ipaging pinatiti, hindi kong kami ikayong kakapatid. Kung nakarin mo kanyang diya kung may garal ka rin aman, pagdiya mo ang pagdiyan kitang banal. Bang mayaring kitang nakuha rin ka kaming bulang galing ka kaming puso. Pangilang maging buyag na naning balang may mas metong ka kami karibalang kumpulan na rin ka kaming kasalpantayan. Tuludan ko, hindi kami pangsasan metong di kasasayanan. Di paano ating kamansan, di kulanan kaning balang metong di kami. Di pa patawaran kami ni ibilang na lang kulang ibang kabyes mo. Tuludan ko kami panahon ngini, tinuring mo magsyuri pa, aparuso, iyalawagli, mayakit magbasok hindi kaming panahon ipasamigan dagal may bukete ipa kung naman po pa yung daratang pang pagsalbat hindi kami yato kung naman po yung mayak datang pang panahon ang madaling maging lingas-las na yung balang metong kami ipa ayaw bigit kaya nasa kapamilalang galing kami pisasan metong mga kalamin karing pisasan metong ipa yung nasa ngalan pa Umilayon ito sanang ipagpakaretang alang matinsalang katalo. Ipapaglalang ito po rin may payagin sa blaan ng panalimiti ko. Paglasan ng mga wala kami kapilang manalaki kung nagawa. Tulad ng binuti niya kaming pangsan, metong yan yung gawa niya po rin kung ikapanamdrami niya kami bang pinupayang lalo nila kung nagawa kayong tungkulan mo. Ipangin tinutan mo nung mananong pinakong payapang miras kayo, hindi kang banal sa tuwagi. Ngayon kung mayari na yung aming pamitikong ng Diyos sa Adam Kito, alam lang na kaya kami kapatid, Diyos ang mananang at yung baralang punan. Karing-karing lang pibaling-balik. Adam niyo po yung kanyang masanang tuluan, ay na maging lampan ng bayan, karing lang lumanapang daraan na dinanong lunas at panuloy ang pinupayang makailang mayari kasi bayang na kaya baby ay nila kung maintro ka rin guri. Di bayang metong kami Diyos ko nung atimbang kaming ating bitbit ka pa ng balang ngayon kung mayari hindi kami pamitik kung sana ipatulutan mo po ang lumoy na kami pambibigit ng sikanan at makailang kayo mayari pang makagalaw ka rin guri ka rin magawang mga bukas. Pinuwi na po rin kaming samong kong karalungan sana po ang ulo at ang lupan nilaman hindi kang bendisyo at hindi kang manalapay pala kung pamamuna yung